kinabukasan ng bayan. Bawat bata may tanong, ba't ganito, ba't ganon? Hayang bukas ang isipan sa larangan ng panitikan. Tayo na sa Piliskwela, tuklasin natin ating wika. Buksan ang pag-iisip, pag-aralan lahat natin. Tayo na sa Piliskwela, tuklasin natin ating wika. Kinabukasan ng ating bayan, siguradong makakamtan. Hello students, in this lesson we will be studying part 1 of chapter 2, content and contextual analysis of selected primary sources in Philippine history. So our learning objectives for this lesson is number 1, to familiarize oneself with the primary documents in different historical periods of the Philippines. So dun sa unang chapter na pinag-aralan natin, nalaman natin na merong dalawang klase ng mga katibayan. First is yung tinatawag nating primary source, tapos yung secondary source. So dito sa ating pag-aaralan ngayon, magsisimula tayo sa mga tinatawag nating primary documents. Second learning objectives is to learn history through primary sources. Pangatlo, to properly interpret primary sources through examining the content and context of the document. Kasi dun sa chapter 1, nagkaroon na tayo ng kaalaman ng metodolohiya kung paano natin sasaliksikin yung mga tinatawag nating primary sources and secondary sources. So sa pagkakataong ito, primary sources, at ating sasaliksikin yung kanilang nilalaman at yung konteksto nung dokumento. And then number 4, to understand the context behind each selected documents. Bakit ba ito nasulat? Sino ang nagsulat? Para kanino? At ano ba ang sitwasyon kung bakit nasulat ito? So yun yung ibig sabihin ng konteksto. So atin nang simulan yung ating pag-aaral ng chapter 2. In the previous chapter, we have discussed the importance of familiarizing oneself about the different kinds of historical sources. So, para maging isang epektibo o mabisang mananalaysay, kailangan daw makabisa natin o kaya ma-familiarize natin yung mga tinatawag na iba't ibang uri ng historical sources. So, napag-aralan natin doon yung paggamit ng primary sources, and then meron din tinatawag na secondary sources. So sa pag-alam sa pananaliksik ng mga sources na ito ay nagkaroon tayo ng kaalaman sa pamagitan ng external criticism at saka internal criticism. So sa pagkakataong ito, we will play the role of an historian. So in this chapter, we are going to look at a number of primary sources from different historical periods and evaluate this document's content in terms of historical value
and examine the context of their production. So, meron tayong mga titingnan na mga ilang mga primary sources o mga pangunahing pinanggagalingan ng dokumento sa iba't ibang panahon at sasaliksikin natin ang bawat nilalaman ng mga sources na ito. Kung ano ba ang kahalagaan nito sa ating kasaysayan, sasaliksikin natin kung ano ang konteksto ng kanilang pagkakasulat. Itong mga primary sources na ito, they range from chronicles, official documents, speeches, and cartoons to visual arts. So needless to say, different types of sources necessitates different kinds of analysis and contain different levels of importance. So titingnan natin itong mga to kung gaano ba sila kaimportante sa ating kasaysayan bilang mga Pilipino, bilang mamamayan ng Pilipinas. So meron dito isinulat ng isang bayani, ng isang mananalaysay, ng isang witness. Ito yung mga primary sources na pag-aaralan natin dito sa chapter na ito. Pero isa lang ang ating pag-aaralan ngayon. Napakalawak kasi ng mga primary sources na ito. So the primary sources that we are going to examine are: number 1, Antonio Pigafetta's first voyage around the world. Number 2, Emilio Jacinto's Kartilya ng Katipunan. Number 3, the 1898 Declaration of Philippine Independence. Number 4, political cartoons, Alfred McCoy's Philippine Cartoons, Political Caricature of the American Era, 1900 to 1941. And then number 5, Corazon Aquino's speech before the U.S. Congress. So, ang ating pag-aaralan ngayon is Antonio Pigafetta's first voyage around the world. So, first voyage around the world by Magellan, by Antonio Pigafetta. So, ito daw aklat na ito ay hango mula sa mga kwento ng mga manlalakbay noong 16 na siglo. Isa sa mga manlalakbay na yon, mga navigators na yon ay ang Italianong nobleman na si Antonio Pigafetta, na sinamahan si Ferdinand Magellan sa kanyang paglalakbay sa mundo. So itong aklat na ito, itong gawa, itong obra ni Pigafetta, ito ay naging klasiko at mga prominenteng mga manunulat na kagaya ni William Shakespeare, Michel de Montaigne, Giambattista Vico, sila ay tinuturo nila itong aklat na ito doon sa ang pinag-uusapan ay yung pagkukwento tungkol sa yung tinatawag nating New World, or historically this statement is known as the America or the North America. A brief summary of the first voyage around the world by Magellan by Antonio Pigafetta. So ito raw sanaysay sa paglalakbay
ni Pigafetta or Pigafetta's Travelogue ay isa sa mga pinaka-importanting pangunahing source ng pag-aaral ng pre-colonial Philippines. So kung gusto daw nating matutunan o makilala ang Pilipinas bago pa dumating ang mga Espanyol, ang mga Amerikano at ang mga Hapon, isa sa mga magandang pinagpagkukunan pala natin ng impormasyon, ng kaalaman tungkol sa Pilipinas ay itong travelogue ni Antonio Pigafetta. His account was also a major reference to the events leading to Magellan's arrival in the Philippines, his encounter with local leaders, his death in the hands of Lapu-Lapu's forces in the Battle of Mactan, and in the departure of what was left of Magellan's fleet from the islands. So, yung palang mga naisulat dito ni Antonio Pigafetta, ito pala yung nagtuturo dun sa mga experiences ni Magellan dito sa ating bansa. Dito sa ating pag-aaral ngayon, 4 na major events lamang ang ating ilalahad at ating sasaliksikin at ikukwento, dahil kung babasahin natin yung buong sanaysay, yung buod ng kwento na ito, ay nako, kahit kalahating araw hindi tayo matatapos. So 4 na event lamang. So examining the document reveals several insights, not just in the character of the Philippines during the pre-colonial period, but also on how the fresh eyes of the Europeans regard a deeply unfamiliar terrain, environment, people, and culture. So, sa pananaliksik natin nitong pangunahing source na ito, na obra ni Pigafetta, magkakaroon daw tayo ng insight o yung makikita daw natin ang Pilipinas sa mata ng isang tao, ng isang European na hindi pa nakakita ng ganitong klase ng lugar, ng mga tao, ng mga kultura. So locating Pigafetta's account in the context of its writing warrants a familiarity on the dominant frame of mind in the age of exploration, which pervaded Europe in the 15th and 16th century. So, kung pag-aaralan daw natin ng maigi yung sinulat daw ni Pigafetta sa kanyang mga nasaksihan, ito ay nangangailangan ng pagkakabisa dun sa kaisipan nung panahon ng paglalakbay na naghari sa Europa noong ika-15 at ika-16 na siglo. So kailangan ng maiging pagsasaliksik. Kailangan alamin natin kung ano ang iniisip nung manlalakbay. Kung ano yung bakit niya sinulat ito. So students of history need to realize that primary sources used in the subsequent written histories depart from certain perspective. Kailangan daw natin malaman bilang mga mag-aaral ng kasaysayan na itong pangunahing source na ito na ginamit para sa mga naisulat na kasaysayan ay ito ay nalalayo dun sa mga nalalaman natin ngayon. Medyo nalalayo sila dun sa mga perspektibo o sa mga
normal na kaisipan. Dahil, syempre, ito ay nung una pang panahon, hindi natin pwedeng basta sundin lamang yung mechanics ng tinatawag nating ah, historiography o yung ah, pananaliksik ng kasaysayan dito sa primary source na ito, dahil wala pang nasusunod na formal na pagsusulat ng kasaysayan. Thus, Pigafetta's account was also written from the perspective of Pigafetta himself and was a product of the context of its production. So kumbaga yung style ng pagsusulat dito ni Antonio Pigafetta, ito ay naayon doon sa kanyang sariling pagkatao. Hindi naman niya sinunod dito dahil siya ay nag-aral ng history. Isinulat niya ito dahil ito ang kanyang nasaksihan. So yun ang kailangan nating malaman. Produkto ito ng sarili niyang konteksto, ng sarili niyang kaalaman, ng sarili niyang background, ng sarili niyang nationality, ng sarili niyang edukasyon. So, dapat nating malaman yun. So, the first voyage around the world by Magellan was published after Pigafetta returned to Italy. Okay, so naisulat pala ito, nailambag pala ito noong nung nagbalik siya pagkatapos niyang magbalik sa Italia. So, para sa pag-aaral na ito, itutuon natin ang ating pag-aaral dun sa mga kwento niya ni Antonio Pigafetta, kung paano niya nakita mismo at kung ano ang tumatak sa kanya pagdating sa malayong kanluran. Kasama na roon yung mga naranasan niya sa Visayas. So in Pigafetta's account, their fleet reached what he called the Ladrones Islands or the islands of the Thieves. So dito pala sila dumaong sa yung tinatawag nating Ladrones Islands. Okay? Sa modernong panahon, ito yung tinatawag nilang Mariana Islands, Mariana Islands. So, the Ladrones Islands is presently known as the Marianas Islands. So, these islands are located southeast of Japan, west-southwest of Hawaii, north of New Guinea, and east of Philippines. Okay, so nandyan yung lumang mapa na naisulat noon. Okay, so pinapakita dyan yung tinatawag nating Islas de las Ladrones. So, nung pagkalapag daw nila doon ng kanilang barko o ng kanilang daong, he met two kings, okay? Meron daw siyang nakilalang dalawang dalawang pinuno. So, yung unang hari o raha na kanyang nakilala ay si Raha Siagu. And then, nung pumunta sila dun sa kabilang isla, ipinakilala ni Raha Siagu si Raha Kalambu na hari ng Zuluan at ng Kalagan. So sa panahon natin ngayon, ito yung Butuan Island and then Caragua Island. So isang araw daw, this is an Easter Sunday. Kaya si Magellan daw ay inutusan daw niya yung kanilang chaplain o yung kanilang pari
na magdaos ng misa sa tabi nung by the shore. Okay? So yung hari, yung mga hari o yung mga raha, narinig nila itong um, plano ni Magellan na ito. At sila ay nagpadala ng dalawang patay na baboy. At sila mismo ay nag-attend ng misa na ito. After the Mass, Magellan ordered that the cross be brought with nails and crown in place. So, nag-request si Magellan kung pwedeng ilagay doon yung krus na ginamit para sa misa. Ipinaliwanag niya na yung krus na yon, yung mga pako at yung crown, okay, yung corona ay sinyalis daw ng emperor ng Spain na ilagay daw yun dun sa lugar na kanilang pupuntahan. Sabi pa ni Magellan na makakabuti ito dun sa mga tao dahil pag nakita ito ng mga Espanyol, na malalaman nila na sina Magellan ay nakapunta na dun sa lugar na yon, at ibig sabihin nun, yung mga tao hindi sila mga kaaway kung hindi mga kaibigan, at hindi sila sasaktan. So yung mga raha, yung mga hari, sila ay pumayag na ilagay doon the cross to be planted in that place. So itong misa na ito, this would go down in history as the first mass in the Philippines. Yung unang misa dito sa Pilipinas. And the cross would be the famed Magellan's cross is still preserved at present day. So, kung pupunta ka sa Cebu City, makikita mo itong Magellan's cross na ito. And I myself would like to see, as a student of history, gustong makita mismo itong Magellan's cross na ito. So, si Ferdinand Magellan, sabi ni Antonio Pigafetta, nakapunta rin daw siya sa isla ng Cebu, kung saan niya nakilala si Raha Humabon. At isa sa mga major na pangyayari dito sa kabanatang ito ay yung pakikipagtipan ni Magellan kay Raha Humabon sa magitan ng blood compact, no? Kasi sa panahon na yon, pagka ginawa mo ito, talagang you really want to be brothers with those people pagka nakipag blood compact ka. So Magellan had a blood compact with Raha Humabon, the king of Cebu. A principal man from the island of Mactan by the name of Zula went to see Magellan and asked him to fight the chief named si Lapu-Lapu. Humingi daw ng tulong itong si Zula kay Ferdinand Magellan. Sabi niya, merong isang pinuno, ang pangalan niya ay Lapu-Lapu, at ayaw niyang sumunod sa Raha, at hinihikayat din niya kung wag sumunod. Nag-request siya kay Magellan kung pwedeng mabigyan siya ng isang bangka na puno ng kanyang kawal upang sumali sa pakikipaglaban nila kay
Lapu-Lapu. In response, ang ginawa ni Magellan ay imbis na isa, nag-offer siya ng tatlong bangka na puno ng kanyang mga kawal. At pumayag siya na pumunta rin mismo at makipaglaban dun sa pinuno na si Lapu-Lapu. 49 silang lahat, 49. Nung mapuntahan daw nila yung isla ng Mactan, nung makita daw nila yung kalaban, parang sa estimate niya, sa pakiwari niya, nasa 1,500 yung nakalaban nila. Outnumbered 49 to 1,500, Magellan died in that battle. The natives, perceiving that the bodies of the enemies were protected with armors, aimed for their legs instead. So nakita nung mga taga-Mactan na meron silang armor, meron silang mga pananggalang. So pinuntirya sila sa paa, dun sila tinira. So kasamang namatay doon si Ferdinand Magellan. And lahat ng ito ay nasaksihan umano ni Antonio Pigafetta. So ngayon na narinig natin, nabasa natin yung kwento ni Pigafetta. Okay, pag-aralan natin, saliksikin natin kung ano yung konteksto ng kanyang mga pagkakasulat. Kung accurate ba lahat ng ito at ano ba ang mga nasa isip ni Pigafetta nung sinulat niya itong mga bagay na ito. So the Chronicle of Pigafetta was one of the most cited documents by historians who wished to study the pre-colonial Philippines. So yung mga mananalaysay, yung mga seryoso sa pag-aaral ng kasaysayan, ito ang kanilang pinag-aaralan, yung mga paglalahad ni Antonio Pigafetta sa mga nasaksihan niya sa pre-colonial Philippines. Moreover, being the earliest detailed documentation, it was believed that Pigafetta's writings account for the purest pre-colonial society. So, yung mga sinulat daw ni Pigafetta, wala pang bahid ng pag-uudyok ng ibang tao. Ito daw ay sa kanyang sariling kaisipan, sa kanyang sariling style. Okay, yun ang ibig sabihin nito. It is for the purest pre-colonial society. Pero syempre, pag binabasa natin yung obra ni Antonio Pigafetta, kailangan maisip din natin na meron ding mga impluwensya kung bakit naisulat niya ito. A student of history should recognize certain biases accompanying the author and his identity, loyalties, and the circumstances that he was in, and how it affected the text he produced. So, kailangan malaman din natin na meron din mga biases, meron din mga kinikilingan. Si Antonio Pigafetta, meron din siyang loyalties na nag-udyok
sa pagkakasulat nito. In reading Pigafetta's description of the people, one has to keep in mind that he was coming from a 16th century European perspective. So, pag binasa daw natin yung kanyang pagkakalarawan sa mga taong kanyang nasaksihan, nakita, kailangan mailagay daw natin sa ating kaisipan na itong mga pananalita na ito, itong mga paglalarawan na ito ay nanggagaling sa isang ika-16 na siglong taga-Europa. Maaring ayun yung unang pagkakataon niyang makakita ng mga taong kagaya ng mga Pilipino noong unang panahon. Mga nakabahag lamang na hindi sila nagsusuot ng mga coat na kagaya ng mga taga-Europa. Kailangan malaman din natin yung kaisipan ni Pigafetta nung ilarawan niya yung mga tao. Maaring baka kasi pag binasa natin yung kanyang mga pananalita, baka magalit tayo dahil bilang mga Pilipino, baka offensive yung mga pagkakalarawan niya sa atin. Pero yun kasi yung nasa isip niya. It should be understood that such observations were rooted from the context of Pigafetta and of his era. Kailangan yung mga observation niyang yun, yung mga nakita niyang yun, dapat malaman natin yung pinagmulan nun. Kasi baka, sino ba si Pigafetta? Siya ba ay mayaman o mahirap? Siya ba ay galing sa prominenteng pamilya? Siya ba ay laging lumalabas ng kanilang lugar o first time ba niya itong maglakbay? Yun ang dapat nating maintindihan. Dapat yung mga pagkakasulat niya, dapat merong pinanggagalingan. Malaman dapat natin yung mga kontekstong iyon. This context should be understood and used in order to have a more qualified reading of Pigafetta's account. Kasi kung titingnan natin yung sinabi ni Pigafetta nung ilarawan niya yung mga tao na nakita niya, nakilala niya doon sa Ladrones Island, sabi niya, "These people have no arms but use sticks which have a fishbone at the end. They are poor, but ingenious and great thieves. And for the sake of that, we call these 3 islands the Ladrones Islands." Tinawag niyang magnanakaw. Kahit naman sinong Pilipino, marinig niyang tawaging magnanakaw ang kanyang kapwa Pilipino o yung mga Pilipino, magagalit. Pero kailangan maintindihan natin yung kaisipan. Kung saan nang gagaling itong mga kaisipan na to ni Pigafetta. So, that is the first part of our study of chapter 2, the first voyage around the world by Magellan by Antonio Pigafetta. So, yung susunod nating pag-aaralan ay ang Kartilya ng Katipunan ni Emilio Jacinto. So I hope and pray na marami kayong natutunan sa ating pag-aaral today. Thank you very much and God bless.